Iniimbestigahan na ng National Bureau of Investigation ang mga sinasabing ghost flood control project sa Taguig. Balita mula sa NBI, hatid ni Radyo Patrol Rowen Cueto. Rowen. Rika, ayon kay NBI Director Attorney Melvin Matibag, sinusuri na ng kawanian na 11 flood control projects sa lungsod noong 2022 na umunoy may kaugnayan sa 15 kontratistang nasangkot sa mahigit 100 bilyong pisong flood control deals. Iginit ni Matibag na ang pagsiyasat ay nakabatay sa mga dokumento, ebidensya at mga testigong handang magsalita at hindi bunga ng anumang isyong politikal. Matatanda ang inihayag ni Senator Ping Lacson ang isyu sa gitna ng palitan nila ng akusasyon ni Senator Alan Peter Cayetano kaugnay ng kanilang Statement of Assets, Liabilities, and Net Worth o SALN. Hindi tayo nag-live selling o nagbo-broadcast na parang nagkakwento-kwento lang tayo. No? We have all the documents to support, the evidence to support, the testimony to support us. There are a number of individuals who are willing to testify on the matter. Yan ang balitang kumpirmado. Sigurado, ito ang Radyo Patrol. Rowan Cueto, DZMM. Maraming salamat, Rowen Cueto.